So, ang gagawin natin, magagan tayo. So, next is magpa-false eyeshadow. False eyeshadow, Larvi. Okay, so hello guys and welcome back to my channel, guys. Sorry, may basa-basa pa ng bibig. Okay, so ang gagawin natin ngayon is I'm gonna try to apply makeup using or applying it the Instagram way. So, nung nawala ako, guys, wala akong ginawa syempre kundi manood pa rin ng YouTube makeup videos and most especially manood ng Instagram makeup videos. Kasi maiksi lang siya, tapos makikita mo agad yung transformation niya from this to really, really beautiful makeup finish. So, yun yung gusto kong gawin ngayon. If you're new here on my channel, welcome. My name is Inofre. I'm a nurse, I'm a makeup artist, and I'm based here in the UK. If you haven't subscribed to my channel, please do subscribe to my channel. Also, click the bell so you get updated with the new videos that I upload. Kung di tinatamad si Inday. Okay guys, so let's start. So first na-observe ko, kasi guys, kakapanood ko rin ng videos for like almost 6-7 years. And na rin kasi ako nagme-makeup, talaga nakita ko na rin naman yung evolution ng makeup, like how it has improved and how it has really changed. So ngayon, na-notice ko na talagang nilalagay na rin yung skincare sa makeup, which is I'm really, really a fan of. Pero hindi ako fan ng pagkatapos mo mag-skincare, makeup agad. Kasi I really want my skincare to really be to really be absorbed by my skin. So, talagang pag naglagay ako ng skincare, gusto ko may break, at least half an hour para lang ma-absorb muna ng skin ko. Pero sa Instagram, o yung mga Instagrammers, pagkalagay nila ng skincare, apply na agad sila ng foundation. So, that's what I will do. Isa sa sikat na mga skincare na ginagamit ngayon ng Instagrammers before they do their makeup is the Farsali. So, since wala ako nito at mahal ito, kumuha lang muna ako ng alternative. Tapos usong-uso yung parang naka-dropper. So, yun yung gagawin natin. So, yan. Tapos yung mga reaction ng mukha nila, gagawin din natin. I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You say Diba? Sayang, oh. Sa totoong buhay, ganito lang ako kadami maglagay sa buong mukha ko. And then, I'm sure, kung nanonood kayo ng Instagram videos, usong-uso na rin yung mga naglalagay ng under eye patch. So, actually, wala ako nun eh. Pero, gugupit lang ako dito sa mask ko na Innisfree. So, dapat kapag ginamit mo to, wala kang inis, no? O kaya pag naiinis ka, gumamit ka ng mask na to. Tapos, gugupitin ko lang para magmukha siyang eye mask. Oh, yan. So, meron na tayo para sa isang mata. So, lagay natin dito. Yan. And then, sa kabilang side, gupit pa tayo uli. Ito yung mga tinatawag nating dukhaks. Kasi ito yung mga hacks ng mga dukhaks. Actually, gagawa nga ako ng ganun. Ng video na ganun. Yung parang hacks ng mga dukha. Diba? Hindi pantay-pantay. Bahala na kayo dyan. Ano ba to? Ang basang-basa naman. After nyan, inahayaan nila muna yan mag-set and then, proceed na sila sa kanilang eyebrows. So, ganun din yung gagawin natin, guys. Ngayon, isa sa mga nagiging trend ng eyebrows ngayon sa Instagram is yung feathered eyebrows. Yung talagang parang tayo-tayo siya, tapos parang full na full. So, yun yung gagawin natin. Before, kung naalala nyo, yung unibrows, yung uso sa Instagram, yung parang ginagawa nilang isang, yung paglalagay nila ng eyebrows, nalagay nila ng isahan talaga yung kinoconnect nila para magpantay, tapos binubura lang nila yung gitna. So, ang nakikita kong ginagawa nila, yung soap na pears, ito yung sikat na nakikita kong ginagamit nila eh. Kasi clear to. Ang technique naman nila is yung parang, let's say for example, itong MAC Fix Plus o kung ano mang spray meron kayo, i-spray nyo lang nila dito, ganyan. Tapos, yung spoolie, ilalagay sa kung saan yung nabasa. Ibabrush lang yung eyebrows pataas. So, yun yung gagawin natin.
Parang ang lakas makagari Estrada. Suklay niya lang siya ng pagganyan ulit. Yan. Ang ginagawa naman nila is para mas mukha talaga siyang tayo-tayo. Nagdo-drawing sila ng mga hair strokes. So, yan gagawin natin. Using an eyeshadow, papatungan natin yung mga part na parang kalbo-kalbo. So, ganun yung ginagawa nila. So, gagamit na ako ng eyeshadow na brown. Siguro ito, dark brown. Like this. Tapos, ang ginagawa naman nila sa Instagram is nililinis nila yan using a concealer. So, ang gagamitin natin ay concealer brush. And then, obviously, maglalagay tayo ng concealer. Itong Tarte Tape shade na sikat. And my shade is in light medium. Kilay. Gamitin na rin natin siyang pang prime ng ating mata. So, yun yung ginagawa nila ganyan. Yan. Di ba ganyan ginagawa nila? Edit-edit lang. Pero actually, mga nakailang practice ng ganun yun para ma-perfect. Ang gagawin natin ngayon is tatanggalin na natin to. Sarap. Okay, next guys, isang. So next guys, isang sobrang popular na hack from Instagram is yung paglalagay ng tape dito. Which isa rin yan sa favorite ko. So meron akong tape dito, maglalagay lang ako dito sa aking mata. Kasi sobrang magiging precise talaga yung eyeshadow nyo kapag naglagay kayo nito. So, sa mga nahihirapan maglagay ng eyeshadow, ayan. Ito ay isang magandang hack. So tayo, ang gagawin natin syempre sa Instagram is sobra-sobra talaga yung kanilang mga eyeshadow. Parang pack na pack. So magpapack na pack din tayo na eyeshadow. So yung gagamitin natin is Rosé in the Air. Nakalagay kasi Rosé. So hindi ko alam kung Rosé or Rose in the Air. So nakapag-prime na tayo using yung Tarte. Siguro lagay mo na ako ng konting powder. So yung tayo sa ating transition. Tapos ganyan-ganyan sila. Ganyan-ganyan. Smile, smile. And then, we will choose a darker color this time. Ito namang, ano ba to? Number 5. So, tulad ng ginagawa ng mga Instagrammers, isang mata lang muna. Tapos, papakita na lang nila na, tapos na rin yung isa. And then, gagamitin natin tong parang maroon or I don't know. You made this mess and left me with the pieces. Maglalagay tayo ng gold shimmer dito sa gitna. So, ito ay actually loose highlighter ng ABH or ng Anastasia Beverly Hills. You made this mess and left me with the pieces. And then, blend lang natin siya. Then, lagay tayo uli ng dark brown sa ating outer V. Then, maglalagay na tayo ng ating eyeliner. You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges. Char. So, ang gagawin natin ngayon is magaganon tayo. So, tayo sa mata, guys. So, ngayon, doon na tayo sa ating foundation on the rest of the face. So, as you notice as well, medyo OA din sila maglagay talaga ng mga foundation and primer and everything. So, ito-try din natin yun. So, for primer, ang gagamitin ko is yung aking
CC cream from... Hindi ko mabuksan yung mata ko. Is gagamit natin yung CC cream from the Body Shop. You made this mess and left me with the pieces. Naubos. Wala na. Ang dami kasi nila maglagay nga eh. You made this mess and left me with the pieces. Yan sila maglagay ng kanilang mga primer. Yan. So, nakalagay na tayo ng primer. Next is obviously foundation. So, gagawin din natin kung paano nila nilalagay yung kanilang foundation. So, papakita natin yung product. Lalagyan din natin directly sa ating face. Kasi ganun sila maglagay ng foundation. Yung ginaganon-ganon na nila. So, yung sobrang sayang. You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges between us. I can't fall. Okay, so we are done with our foundation. So, ganun sila kasayang sa foundation, guys. Okay, so we are done with our foundation. Next is concealer and contour. So, I'm sure alam nyo na kung paano mag-apply ng concealer mga Instagrammers. So, nilalagay muna nila pareho yung concealer. Ilalagay nila kung saan nila gusto i-highlight and then as well yung kanilang contour. So, ganun din yung gagawin natin, guys. So, gagawin din natin siya. Kasi ang dami-dami nila maglagay ng concealer. So, ganun yung gagawin natin. My goodness. Pang 3 tao itong nilalagay ko, guys. You made this mess and left me with the pieces. Sayang! You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges between us. And then what they do is a sponge para ma-blend na nila to ay mag-i-spray silang ganyan, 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 ganyan. You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges between us. I can't focus. I can't forget. I've been thinking too. So yun guys, o diba? Pak! Katabi yung Instagram. O, kapag Instagram makeup talaga, ganito yung magiging itsura mo eh. And in person, hindi naman siya masama. Nakikita ko lang siya nagbe-break na ng konti dito sa aking under eyes. Pero maganda pa rin siya. Kasi maganda tayo. So, next is obviously baking. Hindi na to mawawala. Kailangan tayong mag-bake. You made this mess and left me with the pieces. Now Siyempre, kailangan natin i-bake ang ating self. And then, favorite din na yung berang nilalagyan dito. Hindi ko lang kung bakit. Pero mapanga na ako eh. Kaya ayoko sanang maglagay. Pero, gagawin nga natin lahat ng ginagawa ng mga Instagram na yan. you made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges between us. So next is bronzer, guys. Syempre, hindi pwedeng walang bronzer yung mga tao sa Instagram. So gagamitin ko tong aking Sculpt from the Tarte Pro Glow. You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges between us. And syempre, highlighter. Gagamitin natin ito pa din. You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges between us. I can't focus. I can't forget. Okay, and next is obviously ang ating blush on. Konti lang, guys. So I'm gonna be using my Tarte Blush Bliss and palette. And then, ganito yung ginagawa nila kapag maglalagay na sila ng blush on eh. Pakituloy nila yung product. Ang gagamit natin itong pinaka-pale lang.
You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges. Punta na tayo sa ating lips. Mas magaganon-ganon to sila. You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges between. And I'm just gonna be using my Sunnies. You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the. You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges between us. I can't focus. I can't forget. I've been thinking too much lately. And that's it for this video, guys. Di ba? Puro kalokohan lang. I just really wanted to try yung pag-apply ng makeup ng mga Instagrammers. And as you can see, ganito yung naging finish niya. Kasi I don't know kung ganito yung mga nakikita nyo sa Instagram, pero ako parang ganito yung iba na nabet ko na napapanood ko. Kaya ganito siguro yung naging itsura. And naging ganito yung outcome. So I really, really liked it. And ifo-focus ko kayo, guys, kung ano yung itsura ng balat ko. Yan. So, hindi naman ako nagbe-break apart, char, kahit makapal yung aking foundation. And, yung aking eyeshadow. Natry ko rin na i-edit as Instagram video talaga, yung ginawa ko ngayon. So, abangan nyo yan sa Instagram account ko. Add me, guys. My name is, anong pangalan ko sa Instagram? So, LA Inofre din ako sa Instagram. So, i-follow nyo ako para makita nyo yung final edit nito for Instagram video. And I think that's it, guys. All in all, sa totoo lang, hindi pang everyday yung Instagram way of makeup. Anyway, I think that's it for this video. Thank you very much for watching. I know medyo mahaba-haba to, pero thank you very much for watching my comeback video. And yes, thank you very much and see you on my next video. Bye! You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges between us.